Welcome ulit mga kabisdak sa ating channel, no? At alam nyo ba mga kabisdak, itong episode na to, isa to sa magiging paborito ko na vlog ko mga kabisdak. Dahil meron ako i-meet. Ito mga kabisdak, nakita nyo yung bike, no? So nilabas kong bike mga kabisdak. Ito, pakita ko muna. Nilabas ko yung bike mga kabisdak. At sa mga nakaalala, no? Ito yung first bike ko. Kauna-unahang bike ko dito sa Australia na napakatuwa ko dati mga, very memorable tong bike sa akin mga kabisdak, no? Lagay ko na dito, mga gamit. Very memorable tong bike na to mga kabisdak kasi ito yung kauna-unahang bike ko. Ginawan ko to ng vlog. And then katas ng YouTube yung binili ko dito mga kabisdak, yung pera 100% galing sa YouTube. Kaya very memorable. Kaso lang, di ba bumili ako ng isa pang bike mga kabisdak, you know, ito. Meron ako isang bike dito, yan o, yung mountain bike na mas maganda kasi yun nga, nagsa-cycling ako. So yun nangyari, hindi ko na to siya nagagamit. So siguro mga 2 years na, 2 taon or almost 2 years na hindi ko na siya nagagamit, no? Kasi yung ginagamit ko yung isa. Dati, wala akong balak na ibigay ito siya mga kabisdak. Sabi ko, ikikip ko to forever kasi yun nga, ito yung kaunahang bike ko, very memorable. And then, one day, nakita ko yung meron akong nakita sa vlog ba kasi yung imimit ko mga kabisdak si Ren tsaka si Apple, mag-asawa mga kabisdak, no? They're a couple, andito sila ngayon sa Sydney. International student, naka-student visa sila ngayon. And then si Apple kasi nagva-vlog din siya, tapos nabanggit niya sa kanyang vlog na si Ren nagbabike nga, nagbibisikleta from house papunta sa station or sa trabaho, and then ninakaw, unfortunately ninakaw mga kabisdak. Kaya nung napanood ko yun, parang naano ko ba, parang na-touch ako kasi no, grabe kasi alam ko yung sitwasyon nila, naka-student visa. I know how valuable pala kay Ren, especially kay Ren, itong nagbike ka kasi syempre wala pa silang sasakyan. Yung naranasan nila ngayon, as in mga kabisdak, nakaka-relate ako kasi yun yung naranasan ko dati pagdating namin. Naglalakad lang ako, tapos yun, nagkasasakyan yung mga second hand, tapos yung nagkabisikleta ako. So kaya mga kabisdak, naisipan ko na ibigay tong bisikleta ko kay Ren kasi compare sa dito lang siya sa garage, no, na nakatambay lang na hindi ko naman nagagamit. So mas mabuti pa na ibigay ko sa iba, which is alam ko na very useful para sa kanila mga kabisdak, no, itong bisikleta natin. So very simple lang tong bike natin mga kasi pero maganda. Ilang beses ko lang to nagamit mga kabisdak, no. Walang kalawang to mga kabisdak, no. Walang kalawang, super ganda. At itong saddle, itong upuan, napalitan ko na to mga kabisdak, oh. Ito, so iba, nakalimutan ko magkano yung bili ko dito, siguro almost $50, pero yun, ibibigay din natin to kay Ren para mas komportable siya, no, na magbisikleta. Tapos bibigyan din natin siya ng lock, itong lock. Bigyan natin to mga kabisdak, no, itong lock. And then ano pa ba yung mga pinalitan ko dito? Wala na. So almost original na. Tapos merong wala na yan. So ito yun mga kabisdak. Bibigay ko to kay Ren. I'm very excited. Yun nga, sabi ko, ito yung isa sa magiging paborito kong vlog na episode kasi syempre, makakatulong tayo in a very small way mga kabisdak sa ating kababayan andito ngayon sa Australia na yun, hopefully magiging useful to, especially para kay Ren, no? So let's go mga kabisdak. Sila pala is taga Roti Hill, so medyo malapit lang dito, kaya tinawagan ko si Apple, minessage ko si Apple, sabi ko ihahatid ko sa bahay nila mga kabisdak, no? So samahan niyo ako ngayon para ihatid tong bisikleta. Ito pala mga kabisdak, itong isang bike kay Kinan to, hindi to sa atin, kay Kinan lang to, pinalagay niya dito sa garage dahil magbabike kami soon ni Kinan, baka next week, no? So right, let's go. Alright, so nilagay ko na yung bike dito mga kabisdak, no? Sakto lang siya. Alright, let's go. Alright, so papunta na tayo kina Apple and kay Ren mga kabisdak. So sa Roti Hill nga sa kanila mga kabisdak, no? And mga 20 minutes. So yung bike natin nandun sa likod mga kabisdak. So ito yung area nila mga kabisdak. Medyo malapit na tayo, no? So very residential yung kung saan sila nakastay mga kabisdak, no? Tama ba to? Parang ito ata yung bahay mga 85. Alright, so dito na tayo mga kabisdak. Hindi ko pa na tawagan si Apple tsaka si Ren.
pero baka makita nila tayo dito. Alright, so I'm very excited talaga mga Zach na may bigay. Yung ano lang, Ren, pasensya ka na kung hindi ko to na nalinisan. Dusty, very dusty na, maalikabok kasi yun nga hindi ko na nagagamit. At yun, ikaw na lang bahala maglinis ito. Meron pa tong tatak na Bisdak Ozy mga Zach, sticker na nilagay ko dati. So ano to siya Zach, no? Kung napapansin, maalikabok lang pero walang kalawang. Hindi siya rusty, no? So yun nga, ilang beses ko lang ito nagamit mga kabisdak. Siguro less than 20 times lang. Makapal pa yun na ito. At yung maganda is ito mga kabisdak, itong upuan, yung saddle niya. Yung sa akin, dito na si Ren tsaka si Apple. Sa likod, tara sa likod. Sige. Mga kabisdak, yun. Si Ren tsaka si Apple. Hello mga kabisdak. Ano mga kabisdak? Birthday ni Ren last. Kaya Ren, happy birthday. So, timing pala no, meron tayong gift kay. Ay, ito palang bike Ren. Ano to siya? Ito pinalitan ko na to. Yung saddle. Ako din nagpalit ng saddle. Ano ba? Yung storya ng bike ko, unang nawala yung saddle. Nawala, tinanggal yung bike na tira. Kasi madali siyang ano, yung saddle, marami magkaka-interest ba? Naka-easy release kasi yun. Release yung saddle, siguro nagandahan yun. Ay, oo pala nga, yung bike ni Ren na ninakaw. Kailan yung ninakaw? January 1. Eh, pa New Year. Ninakaw sa Ruti Hill Station. Unfortunately, meron din pala mga ganito. Kaya yun, timing din. Bro, daylight pa no? Kasi hindi pa naman gumabi nun eh. Hapon ako nung umuwi. Tapos ayun, wala na doon. Kaya nga sabi ko sa vlog kanina na timing din na napanood ko yung vlog mo. Kasi di ko nagagamit, nasa ano lang, nasa garage mga kabisdak ba. Kasi meron ako isang bike, nag-bike kasi ako. So pag napalitan mo na to soon, bike tayo. Ito naman ay ano, parang temporary lang din sa akin. Kasi pagka medyo sumerte tayo. Yan yung ginawa ko eh. Tapos i-ano mo na, ipasa mo sa ibang susunod na. Plano namin dun sa bike niya eh. Oo eh, tayo. Ano, Zach, yun. So tingnan natin na Zach, in 5 years kung hindi to masasira, kung sino yung magiging, saan to aabot. May ano naman to, may sticker na Bisdak Ozy. Wow! Ayos thank you so much. Alright. Pero Pinoy din. Pinay. Pinoy din. Shout out sa mga kasamahan nila ni Ren at ni Apple. Nag-isa lang naman siya dito sa Siya lang mag-isa. So tatlo lang ako dito. Parang laki naman ng ano, laki ng bahay niyo. Ang sarap tingnan no, kasama na ni Serena yung ano, may hawak ng bike. Thank you. Ay, nice. Parang ano, parang park pala dito. Okay lang mag-vlog dito. Ang ganda naman dito. Ganda. Anong name na kasama niyo dito? Okay. Si Ate Edith. Shout out Ate Edith. Saan pala kayo? Anong province kayo sa Pinas? Kami ay sa Laguna. Laguna? Pareho kayo Laguna? Opo. Sa Nueva Ecija. Nueva Ecija originally. Then nag-asawa ko. Laguna. Sa Laguna kami tumira ng mula nung makatira. Ako naman hindi masyadong familiar sa provinces sa Pinas kasi sa Cebu. Hindi ako nakapunta ng ibang lugar. Cebu, Leyte lang. Si Mrs. kasi ay na from Leyte. Aparas kayo from ano? Visayas. Visayas. Si ano pala mga kabisdak, si Apple is nagba-vlog din. Nagba-vlog din siya dito sa ano, sa Australia, no, buhay Australia. Okay lang sabihin yung ano, yung student visa, ano. Sige, so student visa sila dito and then nagba-vlog, kaya napanood ko yung vlog ni Apple. Actually mahilig ako manood ng ano, ng vlog ng mga vlog kasi nakaka-relate ka ba? Ano din pala sila mga kabisdak, kaya kayo nag-idea sa school dito kasi student visa, international student sila dito. Same sila ng school ni Mrs. sa King's Own Institute, KOI. So paano yun nalaman? Kasi diba yung si wife mo, si Ami. Si Ate Ami, ang course niya ay Master's of Professional Accounting, MPA. diba? MPA. And tama-tama kasi si Ren, inline din sa sa kanyang career sa Pinas, and then nag-iisip kami kung matuloy kami. Yung same course
course din. Same Pero course din. dahil naririnig namin sa inyo yung KOI, so ni-research na namin and kinumpare namin sa ibang School. mga schools, Mas mura, no? universities. Oo, mas mura. At alam nyo ba, totoo to siya mga kabisdak. Si Mrs. yung kabatch nila na student sa QI, silang lahat almost PR or citizen na. Silang lahat. Wala akong I don't know anyone na umuwi sa Pinas. So Good news. oh. And then even yung sa QI din nakasamahan ko na kasi marami akong naging kaibigan. Dati kasi sa QI, 'di ba, may anak kami. Pumupunta din ako sa school kasi doon kami nagmi-meet up para pupunta ako ng work. Si Gian ibigay ko kay Ami. Yes. So habang naghihintay kami ni Gian sa school, marami ako naging kaibigan ng mga Pinoy. Lahat na din sila citizen na, yung si Richard nga sa Canberra. May bahay na. Parang maganda yung swerte yung sa QI na na mga estudyante. Yan mga bizak. Search nila ang King's Own Institute. Yes, KOI. At kung gusto niyo malaman more about sa story nila mga kabisdak, gagawa ko ng isang vlog pa. Puputulin ko kasi meron akong ibang vlog pa kasi. So gagawa ko ng vlog na sila lang kakasapin, kwentuhan kasama si Ren at si Apple mga kabisdak, no. At subscribe din kayo sa YouTube channel nila mga kabisdak. Ilagay ko yung link na kanilang channel sa description. Bye-bye. Mga kabisdak, no, ulitin ko lang yung estudyante sa kanila si Ren. So sa iyo Ren, paano mo nababalance yung pag-aaral mo at pagtatrabaho ngayon? Especially dati, imagine estudyante ka tapos may full-time work. So paano mo sila nababalance? Ayun. So bali sa KOI kasi pag nag-aaral ka ng master course, sa isang semester nila mayroon kang 4 na subjects. Yeah. So yung 4 na subjects na yon, siyempre, probably mayroon dyan papatak ng weekdays. Diba? So, dahil yung arrangement ko dun sa work dati ay casual naman ako, pinapayagan ako ng company na mag-work on broken schedule. Broken schedule. So, sabi ko, dahil meron akong 38 hours in a week na pwede kong itrabaho, sa ibang araw nag-overtime ako ng plus 1 hour, ganyan. And then yung araw na may pasok ako, weekdays. Dinirequest ko na work from home. Tapos, ayun. Ang ganda, no? Kasi naka-estudyante ka nun, meron ka full-time job. So, ayun. Malaking tulong sa amin, kuya, yung naging work niya kasi nakaipon talaga kami. Kasi hindi ko rin nakalain nun na mapapasok ko sa trabaho na yun. Actually, may mga in-applyan ako noon, pero hindi ako doon natanggap. Okay lang banggitin. Anong linya yun? Accounting? Hindi siya accounting talaga eh. More on IT. IT? IT? Oo. Kasi nung panahon talaga na yon, ang job market talaga noon ay medyo favorable sa mga job seeker. Kasi sabi ko nga, yung trabahong yon hindi ko siya in-applyan. Ako pa yung kinontak nung recruiter. Recruiter ang kumontak sa kanya. Sabi ko may mga in-applyan ako pero hindi ako natanggap. Tapos ito, inaalok na ako ng trabaho. Kung gusto ko choosy pa ba ako? Tapos hindi pa niya linya, grabe, no? So, naging IT siya bigla. Naging system configurator ako for more than a year. Tapos ayun, kasama doon sa naging strategy ko noon na nung bumalik na yung work restriction, nag-study break ako. Kasi para tuloy-tuloy pa rin yung work ko as full-time. Hindi ko masayang yung opportunity kasi hindi pa tapos yung kontrata ko. Maganda yun rin, at least nakita mo yung mundo ng IT ba, kasi alam natin lahat, IT, super in demand dito. Oo, totoo diba? yan. At least meron kang may idea tayo kung may plans si IT dito. parang pwedeng ganun.